Hello everyone! Kamusta? Annyeong! Konnichiwa! Kung first time mo makakanood ng video ko, huwag kang mag-alala. First time ko din gagawin ang mapapanood mo. Kaya subscribe mo na yan! LAZADA Mysteries? Feeling lucky na mananalo ako ng pero bago ako buksan, i-share ko na din sa inyo yung mga items na kasabay kong binili. Lazada 7 birthday sale. So, ang una kong i-share sa inyo, binili ko, ito rin yung unang-una kong kinlik. Ito ay ang hindi ko alam in-order ko eh. Ang JBL Go portable speaker. Ito rin yung unang-unang dumating. Matetesting ko na din siya kasi gusto ko na itong buksan. Ito na talaga. Yay! So, tetestingin ko ngayon kung working ba to kasi diba ganun nun, dapat in-test muna bago ma-excite. Testing ko muna kung gumagana siya. So, eto na siya. Naka-pair na siya sa aking cellphone. Yung tingnan nyo kung gaano siya kalakas ha. Eto, nandito na siya sa baba. Hindi ko siya ilalapit sa kanan. Huwag ka nang magkailangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Baby, huwag ka nang magkailangan pa. Alam mo naman talaga na. Ayan. I need you to fight for me. We gon' shine. So, diba? Ang lakas niya. And meron din siyang pwede mo siyang kabitan ng tali. And it's for charging and yung pang-aux. Dito sa maliit na box. I think ito yung accessories. But orange. Ano blue din. And yung manual. Kung alam nyo na yun. Next item. Itong hindi ko alam, pinakamalaki. Pero, malaki lang yung plastic niya. Pero ito lang po. Itong All Day Matte Regimen Hydrafresh Anti-Shine. Wait lang, mamaya lang. Buksan ko muna. Ito ay ang L'Oreal All Day Matte Regimen Hydrafresh Anti-Shine Purifying Foam Balancing Toner and Icy Gel Exclusive Bundle. Hindi din masyadong malaki yung discount nito kasi nasa 20% lang ito eh. Original price nito is 900 something pero nakuha ko. So nabili ko lang siya ng 724. Hindi ko alam kung sama na doon shipping. Hindi ko na, double check ko na lang. Okay. First item sa bundle ay syempre ang L'Oreal Paris Hydrafresh Foam Balancing and Purifying. Second item, I guess ito. Ito yun. Yung itong this item ay itong L'Oreal Paris Anti-Shine Icy Gel Purifying and Anti-Shine. So, bagay ito ngayong summer kasi icy gel. So, experience natin yan. Gusto ko lang siyang i-try kasi dahil talaga sa kanilang kiniklaim na all day shine helps fight acne dahil dami kong acne actually and ayun. Wala kasing masyadong nagre-review nito eh kasi siguro dahil pricey siya dahil hindi ko rin naman ito bibilin kung hindi rin to talaga sale. And comment down below kung gusto niyo siyang gawan ko ng review. Wow! Hindi pa ako marunong pang mag-review ng mga beauty products pero kung gusto nyo, sige, try natin to.
pangalan. Ito ay ang Mio Mio by Silverworks. Pair of stud earrings. So, wait nga ulit. Buksan ko muna. Ang daming sinasabi. Hindi ko pa nga na-open lahat. So, yung dalawang item to. Ito siya. Ang una kong bubuksan ay etong isa. Cute ng pouch. Ito ay yes, ito siya. Mawiwirdohan ko yung kung paano siya. Pair of stud earrings with one clip earring. So, dati siyang 450. Nakuha ko na lang siya ng 149 pesos. So, ito yung parang pinakamalaking item na nakasave ako talaga. Nakikita nyo ano tong nakalaylay. So, ay, hindi ko alam. Lapit ako. So, ganito siya. Ito nga. So, ito dito yan. Kiniklip. Yan. Na-appreciate nyo ba? Ang ganyan siya. Ewan ko kasi isang insecurities ko kasi itong tenga ko kasi nalalakihan ako. Pero wala na ako magagawa eh. Ganyan na yung tenga ko. So, ginagawa ko, ay, bumibili na lang ako ng mga bagay na feeling ko naman nakakaganda ng tenga ko. So, imbis na kainis ako siya, itago ko siya, hindi ko naman siya pwede itago. Diba? Pwede itago sa buhok, pero, diba? Imbis na itago ko, hindi siya. Yun na lang. Tandararan! Oh! 3 pairs of drop 6mm long chain earrings. So, ang design niya ay with ball, round cubic zirconia, and heart design. Actually, ito, ganito naman to. Dati naman to, how much? Dati daw itong 750. Pero nabili ko lang rin siya ng 149. Napaka-cute niya. Kung napakalipis lang niya, ay napakaliit. So, may tape kasi siya. Yan. Hindi ko alam kung bagay ito sa malaking tenga. Pero, ayan, ganyan lang siya. Na-appreciate niyo ba? Kikita niyo ba? Pero weird kasi nakatago, tumatalikod yung stud. Wait lang, paano ba to? Para humarap. Kasi diba, ganyan mag-model ng mga earrings. Hindi makakita. Masyado maliit eh, pero maganda siya. So, this is it, guys. Ito na ang pinakahihintay nating lahat. Ang pagbukas ng LAZADA's 7th birthday mystery box. Ito ay ang pinaka-importante sa lahat. Ito yung pinakahuling dumating. 1 week. Kasi ito yung pinakalas dumating. So, ito yung pinaka-iintay ko. Kaya hindi ko mabuksan yung mga ibang package ko. Kasi dahil dito, itong box na pinili ko. Kasi di ba marami kang makikita. Yung iba may review na. So, pag nakita ko may review na, medyo nakaka-idea na ako kung ano yung laman. So, hindi na siya mystery at all. So, naghanap ako ng unang review at walang rating. So, nag-list ako. Itong box na pinili ko, nakalagay, 80% chance to win round tickets to Boracay with tours. 80% chance. Ibig sabihin, mas malaki pa yung chance manalo ako sa loto. So, wag na natin patagalin. Tingnan natin. Maliligo ako sa BORA or maliligo ako sa batcha. Ito na talaga, promise. Ito na, ito na. By the way, guys, ito ay worth 299 lang naman. Hindi rin pala. Malaki na rin yung 299. Pero, I'm just hoping na sana lahat ng nandito ay wala pa ako. Yun lang, magiging happy na ako kasi mabago lang naman ako eh. Huwag lang monopod. Kasi lagi talaga ako nakakita ng monopod. Mukha ba may aeroplano dito? Or baka may letter pagbukas mo. Congratulations! Naman, pinapaasa ko na naman yung sarili ko eh.
Hindi ko na lang rin po titingnan. Okay, so ginagawa nila. Ano to? First item. Hindi kaya. Scam ako. Hindi ko alam. Baka protective cover lang rin to. Hindi ko alam ang purpose ito. Ba't walang laman. Pero, let's not worry muna. Hanggat may laman, may pag-asa. Nakikita ko ako may plastic na. Ano magagamit ko to? Ano ang tawag dito? Waterproof case. For cellphone. Hindi kaya it's a sign? Pupunta ako sa Boracay dahil ito ang waterproof case. So, ibig sabihin, punta ako sa beach. Okay. Second item. Oh! Collagen Nourish Lip Membrane. Pilaten or pilaten? Hindi ko alam. Pero tagal ko lang gusto kong bumili nito online kaso hindi ako sigurado kung okay siya. Pero testing ko yan. Ay, third na pala. Vaseline Lip Therapy. Nakalagay original. Pero sa itsura niya, medyo I doubt na original to. Okay. Fourth item. Ay, nagtad pala. Crystal Collagen Gold Powder Eye Mask. Actually, nabado lang ako sa mga online na ganito kasi hindi ko alam kung safe. Try na ba kayo ng ganito and ano bang effects sa inyo? Hindi ko alam. Yung sa lips kasi, medyo mas mukha kasi legit. Yun, walang brand, diba? Yun lang naman. Moving on, ito na ay 1, 2, 5th item. Ito na. Parang alam ko to. Uy, may matulis. Ano ba ito? Hinihila dapat. Multi-purpose pocket, survival tool. Mukha naman siyang durable, matigas siya pag I think ito na talaga yun. Alam ko to guys. Wala nakalagay pero natawa lang ako. Kasi ito siya. Ito yun. Ito yun. Ito yun. Try ko na ito eh. Yeah. Yun na talaga yun. Yun talaga eh. Pinilit kong hanapin yung ticket eh. Sabi ko sa'yo eh. Huwag kang umasa eh. Ba't kasi ako umasa na may ticket? Pero okay lang kasi. Enjoy ako. From pinaka-favorite ko, believe it or not, pocket survival tool. Kasi ito yung nakikita kong useful talaga. So, kung worth it pa yung 299 ko, hindi ko rin alam. Ayoko na kong protect. Ang sakit na yun nung walang masa ako eh. Alam ko kasi ito 10 pesos lang or basta less than 100 pesos to eh. Therefore, for 1, 2, 3, 4, 5, 6 item, hindi ko pa rin masabi. So, yun guys. Talo man ako. That's life. Minsan panalo, madalas talo. So, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Please don't forget to like and subscribe. And see you on the next one. Bye!